Magandang umaga sa inyo lahat. Ito ulit ang inyong likod, Mike Padua, at muli tayo bumabalik sa ating tropical update. Ito po ay special coverage po ng bagyong Xiaoring na kasalukuyan po ay humina po. At isa na lamang po siyang tropical depression galing po sa isang tropical storm sa nakalipas na 24 oras. Ito po ay dahil po sa paglakas po ng wind shear o yung upper level winds sa may ibabaw po ng bagyo. Kaya medyo nasira po ang kanyang sirkulasyon at medyo nagwawabol-wabol pa rin po sa may 130 at 131 east longitude. So, medyo good news po ito sa Kabisayaan dahil po hindi na ito masyado kalakasan kapag lalapit po ito sa loob na isa hanggang dalawang araw from now. So, ito pong update na ito ay na yung linggo po, February 21st. So this is the Tagalog version po ito ng update natin. Umpisa natin ang fast animation. So nakikita po natin na biglang bumukas po yung sa gitna ng sirkulasyon ng storm. Mayroon po dyan malakas na hangin. So most of the rain bands ay napunta po dito sa may northwest ng kinalalagyan niya. So, nakikita po natin na sa mga oras na ito, sa nakalipas na ilang, siguro mga 3 oras, nagsisimula naman po siya mag-consolidate. Subalit, baka mag-regain po siya ng tropical storm status habang papalapit po ito ng Eastern Visayas or Northeastern Mindanao. But kung hindi naman, pag hindi siya lumakas ulit, ma-maintain niya lang ang pagiging tropical depression hanggang ito ay inaasahan pong malulusaw sa may karagatan po ng Sulu, west of Iloilo or Panay Island sa darating pong Lunes. So, yan po ang good news po sa ating mga kababayan na nangangamba sa pagdating nitong bagyong ito. So, like I said, hindi na po ito tropical storm, tropical depression na lamang po dahil po nasira po ang kanyang sirkulasyon. So, humina rin po ang pag-enhance ng amihan dito po sa Kabikulan at ibang bagay po ng Kabisayaan. Ang hangin na ay bumaba na sa 30 to 40, 50 kph compared nung isang araw na umabot po ng 61 kph yung hangin dito sa Kabikulan. So far, yan po, nandito po yung kanyang sirkulasyon dyan sa mga ulap na yan. Medyo disorganized talaga siya. At nahihirapan po siyang mabuo dahil po sa malakas na upper level winds. Okay, ito po yung upper level winds. Pagkita ko po sa inyo para malaman na po ninyo. Yan po lang yan. Yan po yung hangin from 25 knots to 75 kilometers per hour. Okay, 45 to 75. Ito kasi in knots, 25, 30, at 40 knots. Pag i-convert natin yan sa kph, ito po ay between 45 to 75 kph. So, medyo ang hangin po galing southeast. Kaya napapansin ninyo kung nandito yung kanyang center sa area na ito. Lahat ng kaulapan nitong bagyong ito ay na-push po dito sa may northwest niya. Meron din po dito sa area na ito. So, para siyang ribbon. Okay? Sa ating drawing. Anyway, so yan po ang magandang balita sa mga kababayan natin sa Northern Mindanao, Northeastern Mindanao, and Kabisayaan. So, ngayon kasi panahon pa rin ng Pebrero, so nakakatulong din yung konting tuyo ng hangin na pumapasok sa kanyang sirkulasyon aside from yung mataas na upper level winds na sumisira na yun sa kanyang circulation. Dito naman po yung ating, let me see, balik muna tayo dito sa ating track. Okay, so ito na po yung magiging track ng weather system. So, it could remain as a tropical depression lang po throughout its lifetime hanggang matunaw po siya bilang isang low pressure area dito sa may northern part ng Sulu Archipelago. Dadaan po siya malapit sa Amanpulo at Pamalican. So, by tomorrow afternoon o evening, magla-landfall po siya malapit sa Dinagat o Siargao Islands. At another landfall po mga early morning ng Monday dito po sa may eastern Leyte. And then, tatawid po siya ng northern Cebu, northern tip po ng Negros at ito po ay tatahakin o magla-landfall sa may kalagitnaan po ng Panay Island hanggang po maging LPA na lamang po siya. Okay, so yan po ang balita, magandang balita sa bagyong ito.
Ito po ang lahat ng Asian agencies. So, nakikita po ninyo na generally pa rin ang kanyang track ay patungang Kabisayaan. At kung titingnan natin yung computer models, ganun din po. Meron lang pong isang lone track na dumaan po east of Bicol. Ito po yung United Kingdom Meteorological Model, UK Met. Kasi hindi natin ito i-consider kasi medyo malakas yung amihan kaya dito po siya dadaan sa may Kabisayaan. At ito naman yung multimodal diagnostic comparison. Nakita po natin kahapon medyo malakas yung hangin dito hanggang 85 kph. Okay, but for the past 24 hours ay biglang bumulusok po yung kanyang intensity dahil po sa malakas yung wind shear. So ito po yung wind shear. Okay. Galaw muna natin ito. So ito po yung wind shear. So kikita ninyo paglakas ng wind shear saka bumaba yung hangin. Okay, ng bagyo. So ito po yung February 28 AM. This one. So, ito yung line na ito. And then, dito naman po, February 8 AM, ay nasa kasagsagan po o kalakasan yung wind shear. Kaya nasira yung kanyang sirkulasyon, humina. From 85, 65, na yun, tropical depression na lamang po siya. Okay, so, importante po itong wind shear. Nakalaban po ito ng mga bagyo at pag naka-encounter po sila niyan, ay humihina po ang isang bagyo. Lalo na yun, Pebrero pa, malamig pa ang panahon. Medyo dry pa ang atmosphere. So, yan po ang nangyayari. Okay? Although, pagbaba po niyan, hindi na po ito masyadong lalakas. Probably, baka mag-intensify pa konti. But, pag nag-landfall na po yan, malulusaw po yan dahil sa land interaction o pagdaan po sa kalupaan ng Kabisayaan. Kakaroon po yan pagdaan sa mga rugged terrains ng Visayas. Okay, and ito naman po yung ating rainfall accumulation. Ito po yung mga ulan for the next 3 days. Umpisa na yung araw po ng kagabi, Sabado hanggang Monday na po ito. So, kitang-kita po natin na yung intense rainfall hindi na po kumalat dito sa Kabisayaan, sa may western at central Visayas. Dito na lang po sa may silangan bahagi po ng Visayas at northeastern Mindanao. The rest, meron pa ulan sa Kabisayaan, but ito po ay mga isolated to scattered rain showers and thunderstorms na lamang, dulot po ng matitirang sirkulasyon ng bagyong si Auring. So, posible po maging LPA na lamang po yan, which is very good news sa ating lahat. At bago tayong paalam, ito ulit yung ating GraphSat kaninang alas 4 hanggang bukas pong alas 4. Ayan po si Auring. Medyo nasira ang kanyang sirkulasyon. Tropical depression na lamang po siya. But patuloy pa rin yung epekto ng amihan at tail end ng shear line ng frontal system. At magbibigay pa rin ito ng mga ulan sa katimukan bahagi po ng Pilipinas. Okay, so ayan po ang quick update. Babalik ulit tayo mamayang gabi para ibigay sa inyo pinaka-latest ng bagyong ito. At mag-pray pa rin tayo ulit na sana tuloy-tuloy na po itong hina. Bago pa lang mag-cross ng Visayas, sana LPA na lamang o umakyat na. Huwag na magtama sa ating bansa. Although malakas yung high pressure. So, let's hope na tuloy-tuloy pa rin ang paghina itong bagyong ito. Okay, so galing po sa Typhoon 2000. Ito si Mike Pado magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #WeatherWiser, #TyphoonWiser. At maraming salamat po sa pagmanood nyo sa aking YouTube channel.